The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa inyong mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan nyo ulit ang aming pagpili. Baka kayo na ang aming susunod na matawagan at makatanggap ng maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Ano pang hinihintay nyo mga ka-aksyon? Yayain nyo na ulit ang buong pamilya at kamag-anak na mag-online. At siguraduhin nakafollow na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, TikTok at YouTube at Ako Bicol tabang ora mismo. At manood na sa aming programa. Isang ginang at isang mister dumulog sa programa para ireklamo ang kani-kanilang asawa na nagsama na raw at iniwan ang kanilang pamilya. Ang kanilang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Magdalena Bros, asawa po ni Edelweiss. Ako po si Domingo Boracay, asawa po ni Mary Joy Bungalbal, ang pinakasama ng asawa ni Magdalena. Bakit mo kami iniwan? Anong problema mo? Mag-usap tayo dito. At hindi ko kaya mong buhayin mga anak mo na wala ka. Bakit mo kami iniwan ng mga anak mo? Pati yung mga utang mo, ako pa nagpasa ng mga problema mo. Kaya nandito kami mingi ng tulong. Edelweiss, ang alam ko, nagpunta kang Maynila. Sabi mo pupunta kay mama mo para bantayan mo siya dahil may sakit. Yung pala nalaman ko, may kasama kang babae. Tapos hindi mo mapasakay yung mga bata, hindi na nagpapasok ng nag-aaral. Kasi walang pamasahe sila araw-araw. Inakausap kita, kailangan ko makaulay ka rito sa Action Bicol. Yung mga problemang iniwan mo sa mga anak mo, ako pang pumapasan. Tapos, yung mga utang mo, ako pang nagbabayad. Kahit ngayon, wala na akong trabaho. Hindi ko makakayang kung wala ka. Ano problema mo sa amin? Bakit mo kami iniwan na hindi ko kaya pasanin yung mga anak mo? Ayon mga ka-aksyon, panawagan ng dalawang asawa, itong babae at lalaki, panawagan sa dalawang asawa nila na magkasama na ngayon mga ka-aksyon. Ngayon, kasama natin ngayon sa studio si Domingo Boracay, asawa ni Mary Joy Bungalbal at Delena Bruso, asawa naman ni Edelweiss Sumusot. Ayan, magandang hapon po sa inyong dalawa. Opo, napakinggan po namin ang inyong pong panawagan. Ikaw tatay, ang panawagan nyo kay Mrs. umuwi na dahil yung mga utang, ikaw ngayon ang namumroblema. Ikaw naman Mrs., pinapanawagan mo si Mr. dahil yung sustento para sa mga anak ninyo, hindi mo po kaya. Opo, matanong ko po kayo, kailan nyo po pinaghinalaang itong mga asawa nyo? Kailan mo pa tatay nalaman na si Mrs. ay meron na pong kinakasama ngayon? Or sumama na po sa ibang lalaki? Yung pong kuyan, mga madali na yung paglibing ng tatay niya. Saka ko yun na mali siya na mayroon na siyang iba. Bakit po tatay? Ano yung ginagawa ni Mrs.? Bakit po naghinala na po kayong meron Kasi siyang lalaki? kasi paggabi kasi umaalis siya, kahit di kami umaaway, binibigyan niya ako ng rason para umaway kami, para makaalis siya gabi. So gumagawa ng paraan si Mrs. na magkaroon kayo ng pag-aaway para magkaroon din siya ng rason, makaalis siya ng bahay. Opo. Kasal po ba kayo, Tatay Domingo, ni Mary Joy? Hindi po. Hindi po kayo kasal. Ilan po yung anak ninyo? 5 po. 5? Okay. Ikaw naman po, Nanay Delina, kasal din po ba kayo ni Edelweiss? Hindi po. Hindi po kayo kasal. So parehas po kayong hindi kasal sa inyo pong mga kinakasama ngayon. Ilan po yung anak nyo, Nay? 5 po. 5. So, yung 5 po ay sa ngayon po na hindi mo po kasama si Mister, namumroblema ka na po kung paano mo bubuhayin. Kayo naman po, paano nyo po nalaman na meron na pong karelasyong iba ito pong si Mister mo? Bigla po siya Pakilapit po ng microphone. Bigla po siya nagbago sa akin. Tapos nanlalamig po.
So bigla na lang nagbago, nanlalamig. Bakit ano yung dati po niyang ginagawa sa'yo? Paano mo po nagkaroon ng comparison na meron na pong kalamigan sa inyo pong relasyon? Nung una po, ginala po sa kanya na meron po siyang iba. Kasi pag umuwi po siya, nagmamadali siyang aalis agad. Tapos meron po siyang dahilan na may pupuntan po. So parehas kay sir, kay tatay, gumagawa ng dahilan dahil may pupuntahan. Opo. Kailan nyo po nalaman na ito pong mga asawa nyo ay magkarelasyon na po ngayon? Kayo po tatay, paano nyo po nalaman yung asawa mo po ay kasama po ng asawa niya? Yung kahapon lang po. Kahapon lang? Kasi nalaman ko kasi yung kapatrabaho sa parkingan, nakiusap lang sa kapwa niya kaparkingan. Hindi naman nakatis yun kasi kakabarangay namin. Yung kapatid ko naman, sinabihan noon, sabi sa kapatid ko, sabihan mo yung kapatid mo, wag nang umasa kasi sumama na yung asawa niya sa lalaki, yung asawa niya. Nababanggit nyo tayo, kabarangay lang. Oh. Anong barangay po kayo dito sa 20 Legazpi? po, Barangay 28, 20. Victory Village, Legazpi City. Kayo din po, Nay? 27 po. Barangay Victory. 27, Victory Village, Legazpi City. So Katabi lang ng barangay. magkatabing magkatabing barangay. Opo. So, dahil dun po ba, hinala din nyo dahil magkakilala na sila before pa? Opo. Yung nagkakilala lang po sila malam, yung nagkukuhan lang sila na yung patay ng tatay ng asawa ko. Nung namatay yung tatay ng asawa mo, dun lang Doon sila nagkakilala itong dalawa. nag-umpisa. Dati po, hindi pa patay yung tatay niya, talagang takot-takot siya sa asawa niya. Kasi yung pag-ulog niya dito sa inulugan namin ng utang na pera, binalabas ko siya kasi mag-uhulog ng mga alas 12 ng gabi. Gibok ko, madam, sinundo ko, hindi sa may puro ko sa may tulay, tinampo. Tigtaraman ni Agong, dahil ka nga para sunod sa kuya. Tagalog na lang po. Sinabihan ka na, huwag kang sunod ng sunod sa Sunod yung kanya. sa asawa niya. Sinabihan, huwag kang sunod-sunod sa akin dahil nandyan ang asawa ko. Minura pa ito minura pa nga ng asawa ko. Utang, huwag ka nang sunod sa akin, baka makita tayo ng asawa ko. Mataraman. So, ibig sabihin po, noon pa yung asawa mo ay panay ang sunod sa asawa niya. Opo. Pero sinasabihan naman ng asawa mo na huwag nang sunod ng sunod kasi nandun ka nga. Okay. So, paano nangyari na despite na pinagsabihan ng asawa mo na huwag nang sunod-sunod yung asawa niya, paano nangyari na ngayon ay magkasama po sila? Opo. Kasi yun po, pagsabihan ng asawa ko, nawala na silang dalawa. Tapos nag-umpisa naman yung pagkapatay ng papa niya. Opo. Sa'yo po, ma'am, may nagsabi po ba sa'yo na yung asawa mo ay kasama ng asawa niya ngayon? Siya kahapon lang po. Nalaman. Pumunta kasi ako sa Nagpunta kanya siya sa kahapon. bahay. Kasi ang alam ko lang, Lapit po ng mikropono. ang alam ko lang po, nagpunta siya ng Maynila, nagpaalam sa akin. So nagpaalam si Mister na pupunta ng Maynila. Ano daw po yung gagawin sa Maynila? Aalagaan niya daw po yung nanay niya may sakit. Nung nagpaalam po siya, kailan po ito nagpaalam, Nay? Nung November 13 po. November 13. So mag-isang buwan na po. Ngayon lang po. Ngayon lang na November 13. Ano nga ngayon? November 17. 17. May contact po ba kayo kay Mister? Yung number po na binigay ko po sa kanila. So ibig sabihin, nung umalis po si Mister, nagkakausap pa naman po kayo? Hindi na po. So hindi na talaga. So ibig sabihin, pag alis ni Mister, totally wala kayong contact, kaya nung pumunta sa'yo si tatay, dun mo na-confirm na magkasama nga sila. Okay. So, ano po yung ebidensya nyo na talagang magkasama itong si Mrs. mo at si Mister? Yung gabi na yon, pag alis na yung baga, nag-away kami. Nakita pag nag-uusap na kami kasi ng barangay, yung asawa ko, hindi ko na may ubli natin. Nagpakuan lang kami. Nagpa-record ka na Hindi yung kami asawa madam, mo. nagpa-record, madam. Nag-urn lang kami naman. Nag-usap lang. So, ibig sabihin po, tatay, may contact po kayo kay Mrs. Wala po. Kasi wala naman cellphone yun. Ang ginagamit nyo ng cellphone sa asawa niya. So, paano nyo po nasasabi na nagkausap po kayo sa barangay? Kasi tumawag po siya ng umaga Kanino po? sa nanay niya. Pero ang gamit na number po sa asawa niya. Okay. So, eto na mga kaaksyon. Kaya yun po na-confirm na magkasama sila kasi tumawag itong asawa mo sa nanay niya na gamit ang telepono ng asawa mo. Yan, opo. Okay. So, malinaw na talagang doon nabuo yung
yung aligasyon nyo, yung iniisip nyo na talagang magkasama sila. Opo. Na-confirm nyo na magkasama dahil gamit ni Mrs. yung telepono ni Mr. Okay. So, kailan po kayo huli, sir, na magkasama ni Mrs.? Kasi sabi ni Madam, November 13, nung umalis si Mr. papuntang Maynila. Kayo naman po, kailan? Kuya, Sabado. Anong pitsa itong Sabado? Sabado. Tingnan nyo nga yung sa kalendaryo. Sabado. Ngayon lang pong dumaan na Kaya Sabado. mayroong sayawan dyan, magkasama Ngayon lang pa pong kayo. tumumbang linggo. Po yun, 11. Oh, so November 11. So naunang umalis si Mrs. Sa'yo so ibig sabihin, posibleng nagplano na, di ba? Naunang umalis si Mrs. Niyaya si Mr. mo, petsa 13, larga sila. Yan, ay, ano ko lang ha, parang nakikita ko lang na pwedeng ganun yung sitwasyon nila. Kayo po ma'am, meron din po kayong anak. Ilan po? 5 po. 5. Kayo sir? 5 po. 5 din. Maliliit pa po ang anak namin. 5 at 5. Parehas 5. Saan po kayo nagtatrabaho, sir? Diyan lang po sa may boulevard. Libur lang po kami pag mayroon lang na Uy, wag pong, wag lang. Labor po. Libur po. Opo, marangal pong trabaho Opo. yan. Kayo po, nanay? Wala pa, housewife lang po. Housewife. Si Mr. ninyo po, ano yung trabaho? Kapgo po. CAFGO. Okay. Citizen Armed Forces Geographical Unit. Ayan si Mr. Oh. Makisig na lalaki. Si Mrs. po, ano yung pinagkakakitaan nung kayo po ay magkasama pa? Yung pong nagkukuha niya po dito, ma'am, sa may kantin dito sa loob ng Embarcadero. Oh, dito sa loob ng may kantin. May kantin dyan po. Yung taga-kuha lang, ugas lang po siya. Tagahugas ng Mga plato. pinggan. Parang nakita ko na yung misis mo ah. Oh, nandyan, dyan nga yun nagtatrabaho. Oo. So, kayo hindi naman talaga magkakilala? Hindi po. Hindi kayo magbarkada? Hindi po. Pero yung asawa nyo lang talaga, yun ang magkakilala? Opo. Okay. So, ibig sabihin, kahapon lang kayo nagkita Opo. at nagkausap dahil nga gusto nyong pumunta dito at magreklamo. Okay. So, tatay, nanay, makinig po kayo, no? Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si JG Mansake, ang Social Welfare Officer ng DSWD Legazpi Regional Office 5. Magandang hapon po, ma'am. Okay, magandang hapon po sa Opo. inyong lahat. Ma'am Opo. JG, tama po ba yung pronunciation ko po, ma'am? Yes po, Okay. JG. JG, ganda ng pangalan. Ma'am, andito po si Mr. at si Mrs. Ang nirereklamo po nila, ito pong si Mr., si Mrs., ito naman si Mrs., nirereklamo niya si Mr. Ngayon po, ano po yung pwedeng isampa or kasi po yung sitwasyon po nitong dalawa, talagang, etong si Mr., ang problema niya, yung mga utang ni Mrs. na naiwan, ito naman si Mrs., ang problema niya, yung pagpalaki ng kanilang mga anak. So, kami kasi ma'am sa DSWD bilang mga social worker, hindi agad kami basta-basta ngayon, di kami makapagbigay basta-basta kung ano ang pwedeng intervention. Kasi syempre, ang narinig pa lang namin yung side, di ba? Yung side ng nagrereklamo. Hindi natin alam kung ano pa yung details and information and issues and concerns na nangyayari po sa mga mag-asawa. Yan po. Tapos, syempre, kailangan makuha muna yung information and details ng issues pertaining dito sa reklamo ni tatay at reklamo ni nanay para kumbaga doon sa issue o problema nila, doon pa lang kami as social worker makakapagbigay kung ano yung advice na dapat gawin nila. Opo. Pero ma'am, sa kaso nila, because, di ba sabi taga Victory, pareho silang taga Victory Village. Opo, magkaiba lang pong barangay, ma'am. Victory Village 27 at Victory Village 28 po. Iba po yan, dalawang barangay na pinaghati siya, ma'am. Opo, magkatabing barangay lang po, ma'am. Okay. So, kasi ma'am, kung taga Victory Village, ma'am, para mas parang advice pero sabi ko nga, kailangan ma-interview, pero parang mas madali po na masolusyonan yung problema yung mga Madam and Sir. Diba, ang Victory Village is under po the local government of Legazpi City, di ba po? Yes po, ma'am. So, meron po tayong, kami sa DSWD as National Agency kasi, meron pa kaming counterpart
na social welfare arm ng government na kung saan ito yung mga local government unit natin. At itong mga local government units natin ay siya ang may directly or sila yung may great responsibility doon sa mga constituents na andun sa kanila. Opo. So, Ma'am JG, ganito po kasi Ma'am JG yun, ano? Apo. Pilit po namin tinatawagan yung CSWD dito po sa Legazpi, kaya lang wala po kami makausap. Kaya po kami ay dumirekta na po sa inyo pong tanggapan. So, pwede nyo po kami, ma'am, tulungan na maidulog po ito sa Legazpi CSWD? Pwede man po, ma'am. Actually, yung ano dyan is si Miss Julie Ann, CSWD office staff na kumbaga nag-ano din sa mga pamilya natin. Kasi, syempre, i-coordinate po yan sa ating lokal na barangay din. Ano po, kasi mas alam ng ating lokal na barangay yung mga constituents nila. So, magkakaroon po yan, ma'am, ng dialogue. Ipapatawag yung mga concerned o involved dito sa case para pagkaroon ng dialogue, ma'am. Opo. So, pwede sila, ma'am, magkaroon po ng mediation? Oh, yes, ma'am. Aha, so naputol. So, nakpakinggan nyo po yon na pwede pong magkaroon po kayo ng mediation, ipapatawag po itong inyong mga asawa para magkaroon po kayo ng pag-uusap. So, balikan lang natin si Ma'am JG kasi iba ang sitwasyon yung dalawa. Kayo, Mrs., ay kasal kayo kay Mister. Ay, hindi po. So, hindi kayo kasal. Kayo hindi rin po. So, parehas kayo hindi kasal. So, ang inyo po ngayong pinupunto at gusto nyong mangyari po, kung ano yung obligasyon Dapat tuparon nila. at kung ano yung mga dahilan nila, bakit ginawa nila ito sa inyo. Yan Tawagan ang po gusto muna nila. natin ulit kasi meron pa tayong kailangan linawin kay Miss JG. So ngayon na naandito kayo, ano talaga yung pinakagusto nyong mangyari, sir? Gusto namin po makita yung dalawa kasi gusto namin makausap kung anong problema sa amin. Okay, balikan Yun muna lang natin po. si Miss JJ. Ano, Miss JJ? Para matapos na. Apo, Apo. ma'am. Apo. Oo. Kasi ma'am, Kasi, eto ma'am, po. yun nga. Eto Hello? po ma'am na dalawa ay hindi po sila parehas kasal dito po sa kanilang kinakasama. So ngayon, meron po silang parehas na rason. Magkaiba po itong si Sir. Gusto niyang makausap si Mrs. kasi yung mga obligasyon, mga iniwan, mga utang. Eto naman si Mrs. Siyempre, yung obligasyon ni Mr. dahil hindi niya po kayang palakihin mag-isa ito pong kanilang mga anak. Oo, ma'am. So, syempre, ang una san, ma'am, kung hindi kasal, pero dapat mas well-versed kay nito yung mga abogado natin. Kasi syempre sila yung may mas alam sa batas. Pero ang alam ko lang po, ma'am, pag ano na mga bagay na may anak, syempre, both parents ay kailangan magsuporta sa kanilang mga anak. Both parties, mother and the father of the child. So, sa case ni tatay, nainiwan siya ni nanay, di ba po? So, hindi ibig sabihin na iniwan, lahat lang na magtitake ng responsibility doon sa pagsuporta sa bata ay yung tatay. So, kailangan daw si nanay magbigay din ng support. Di ba? Lalo na kung may kakayanan din po siya magbigay ng suporta. Yun para sa mga bata. And also, yung case ni nanay, ni nanay, yung iniwan din siya ni mister niya po. So, yung lalaki po ay magbibigay talaga ng suporta doon sa mga bata. Opo. Ano po, ma'am? Opo. So, yun po. Pero yung magkakaso sila kung ano ba, kung magko-commit ng adultery, much better, ma'am, na ang tanongin yan is PAO or yung abogado na mas nakakaalam sa batas. Kasi parang sa akin lang, pag hindi ka, hindi mo naman makakasuhan ng adultery, yung isa, gano'n kasi hindi kasal. Opo. Pero sa pagsuporta ng bata, talagang obligado po, bilang mga parents tayo, na suportahan po ang mga anak natin. Opo. Ganito na lang po, Miss Oo. JG, pag meron na po, nakausap na po namin itong kanilang mga karelasyon, dati nilang kapartner, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong tanggapan para magkaroon po sila ng mediation dyan po sa inyo. Oh, actually, ma'am, nagbibigay po ng mediation ang lokal na pamahalaan, ma'am. So kung parang referral lang po siya sa Legazpi City, and pwede naman nga po, ma'am, sila mag-walk-in kasi obligation po talaga ng lokal na pamahalaan. Opo. So si tatay, si nanay,
kahit ngayon po, kasi bukas ng opisina ng CSWD office, ay pwede po silang dumulog doon. Kasi sabi ko nga, it is the prime responsibility of the local government unit to help and provide anything na kailangan na serbisyo ng ating mga constituents. Opo, ma'am. Opo, ma'am JG, ano, Opo. naiintindihan po namin yung proseso. Ang amin lang po ay kung pwede nyo pong ma-refer ito pong mag-asawa, ito pong nagre-reklamo para po yung kanilang asawa po ay maipatawag po sa tanggapan po ng CSWD. Opo, ma'am. Opo. Okay. With that po, Ma'am JG, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo. Salamat din po, ma'am. Thank you very much. Oh, yun, tatay, nanay, napakinggan nyo po, ano? So, makikipag-ugnayan po tayo sa tanggapan ni Ma'am Gigi para po ay maidirekta din po kayo sa tanggapan ng CSWD. At syempre po, gagabayan po namin kayo, tutulungan po namin kayo para ay makausap nyo po ito pong, inyo pong mga asawa. Opo, anong pakiramdam ngayon, tay? Ano talaga yung naandyan sa loob? Masakit po ba? Nalulungkot po kayo? So ayan, problemado si tatay, talagang hindi nyo po tay matanggap na ganito po yung ginawa sa inyo ni Mrs. Namimiss nyo po ba si Mrs.? May galit po ba dyan na nararamdaman? Kung sakali po tayo na makausap nyo po si Mrs., ano po yung gusto nyong sabihin sa kanya? Makibigay po yung mikropono. Kung may sasabihin po kayo, tay, kay Mrs., ano po yung tawagan nyo? Gusto ko lang po siya makausap po, ma'am, para mapag-usapan namin kung anong problema niya sa amin. Namimiss nyo din po ba Opo, siya? opo, ma'am. Mahal nyo po ba? Mahal na mahal Opo, nyo po ba opo. siya? Ano po yung tawagan nyo? B po. B. Okay, kung nanonood ngayon si Be, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Idirekta mo. B po, pwede po bang umuwi ka na dito kasi kailangan ka ng mga anak mo. Pati yung mga yung mga utang mo, ako pa na problema. Dapat nandito ka para makapag-set naman ako anong gagawin ko. So nanghihina kayo ngayon po, tay. Oo. Kayo naman, Mrs. po. Ano po yung pakiramdam mo ngayon na ilang araw na po na hindi mo nakikita si Mister at ngayon nalaman nyo po na yung hinala nyo po kasama ng Mrs. niya? Masakit rin po. May galit po ba dyan? Meron po. Kasi po, bago lang po akong panganak. 2 days lang, ano pa lang po yun. Mag-2 weeks pa lang So po. mag-2 weeks pa lang po, simula nang kayo po ay nanganak. Opo. So napakahirap ano po, nay, na... So dapat... Mahirap po magpalaki ng bata, lalong bagong panganak pa po. Hindi pa ako makagalaw-galaw. Kung alam nyo lang po na gagawin ito ni Mister, hindi na sana kayo dagdag pa, nay. Po. Oo, so ito naman si Mister, ay walang iya naman itong si Mister, iniwan ka pa ng isa pang bubuhayin, tapos Hindi pa po ako makapagtrabaho. hindi ka pa makapagtrabaho, sasama lang naman sa ibang babae, bakit iniwanan ka pa ng isa pang bubuhayin? So pag nakita nyo po siya, nay, halimbawa magkakaroon na po kayo ng mediation, ano po yung una mong sasabihin sa kanya? Galit lang po siguro, hindi ko po alam. Sobrang galit po nararamdaman mo, nay. Po. Doon po sa asawa niya? Ganun din po. Kasi pareha sila walang isip eh. Opo. Kasi pareha sila Pakilapit po, nay. Kasi pareha sila mayroong anak na 5 eh. Sa kanya malilit pa man. Sa akin 5. Mhm. So, nag-usap na po kayo, nay. Ano yung po yung pinag-usapan nyo? Ano yung plano nyo po sa inyo pong mga asawa? Ang gusto ko lang po sana bigyan ng leksyon ng asawa ko. Bigyan ng leksyon. Anong klaseng leksyon po yun, nay? Gusto ko po sana maano siya lang mawala ng trabaho. So, paano yun, nay? Kung mawala ng trabaho si Mister, paano nyo pa po bubuhayin yung 5 nyo pong anak? Hindi ko po alam. Oo, basta ngayon po, mix ang emosyon nyo po, galit, mga tanong. Siyempre, hindi nyo po alam kung paano nyo bubuhayin yung mga bata. Sige po, nay. So, mga ka-action, yan yung sitwasyon nitong dalawa kung saan yung kanilang mga asawa ay magkasama ngayon at syempre naiwanan sila ng mga problema. Mga ka-action, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang mula sa Masbate na hirap ng dumumi
nananawagan ng tulong sa ating programa para sa kanyang laboratory test. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa mula sa inyo ang mapipiling matawagan at makakatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaw nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaw nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan,
Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Sa ating tabang medikal, isang ginang mula sa Masbate humihingi ng tulong makapagpatingin sa doktor at matukoy ang kanyang tunay na kondisyon dahil nito lamang raw buwan ng Setyembre ay nahirapan na raw siyang dumumi. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Beverly Bantayan. Magandang hapon, ma'am. Opo. Nanay, ano po itong nararanasan niyo po ngayon na ganito po na nahihirapan po kayo sa pagdudumi? Meron po ako dumimi kasi ito po ngayon, Oktubre po, pag dumumi po ako, masakit ang tiyan ko. Tapos, sa ari ko po, may nagalabas po na dumi. So, ibig sabihin, doon po sa dapat nilalabasan ng dumi, meron din po doon sa maselang parte nyo pong lumalabas. Opo, kasi may butas na raw po kasi yung sa tinai ko po. Opo. Ilang beses po ba ito nangyayari sa isang araw, Nay? Konti lang po siya. Kailang po, may infection. Sabi sa doktor, nag-check up nun sa akin, may infection po raw ako kasi kailangan po magkita talaga po sa doktor kung saan nanggagaling po yung dumi kung may butas nga po. Nababanggit po, Nay, na nitong buwan lang po ng Setyembre, ninyo po ito naramdaman. Opo, ngayon lang po. So, ano po, nagpa-check up na po ba kayo sa doktor, Nay? Nagpa-check up lang po ako doon, tapos iyo nga po, kita niya po sa akin, may butas, tapos sabi niya nga po, kailangan ko po opera. Tapos sa Masbate po, operahan niya ako, tapos ko po, 20,000 CT scan, tapos pan-opera raw, 180. Private po, wala po ganun kahalaga kasi hirap lang kami. May asawa at anak na po ba kayo, Nay? May anak pa ako, walay kami. So, mag-isa po kayong kumakayod para po sa pamilya, tapos ngayon po, Nay, meron pa po kayong ganyang karamdaman. Naiiyak na po kayo, Nay. Bakit po? Gaano kahirap ito, Nay, na pinagdadaanan niyo po? Hirap. Hindi niyo po sukat akalain na mangyayari po ito sa inyo, Nay. Opo. Noon po bang, kailan pa po kayo naging nagkahiwalay ni Mister? 2003. So matagal na din po, Nay. So pakilapit lang po, Nay, ng microphone. So matagal na po, almost 1 decade na po, 10 taon na kayo po ay mag-isang bumubuhay sa inyo pong mga anak. Ilan po yung anak niyo, Nay? Isa lang po. Isa lang po. So, simula Setyembre hanggang ngayon po, ano po yung nararamdaman niyo pong sakit, Nay? Noong nakaraan po ng taon, ang pagdumi ko po irap, tapos may kasama pong dugo. So, meron ng kasamang dugo po? Opo, noon. Pero normal pa po sa akin, dain na po sa dumi. Tapos ngayon lang po, ngayon na September na taon, may, nga po, masakit na dumalis ang tiyan ko, tapos sirap na po ako, tapos gano'n po, may, na siya, damage na bitok ako po. Ano po yung madalas na epekto nito po, Nay, na sakit sa inyo po? Masakit lang po ang post-on ko, gano'n, tapos sirap di ako kadumi. Po. So, hindi na po kayo nakakapaghanap buhay, Nay? Hirap na kasi, kasi pagkasakit ng tiyan ko, ano po yung pinagkakaabalahan nyo? Ano po yung dati po, nagalabandera po. So, naglalaba po kayo. So, yung pong mga trabahong ganyan, talaga pong kailangan nyo po ng lakas. Kailangan po ay wala po kayong karamdaman. Na paano yan, Nay? Paano yun po, hindi po kayo nakakapaglabada? Yun nga po kasi dito pa kung repila sa doktor sa BRTTH po. Opo. Kasi po, pag may tsaga ka lang dito, may makatulong sa'yo, gano'n, may lakarin mo lang. Yung anak niyo po na ilang taon na po? 15. 15 years old. So nakakatulong-tulong na din po sa inyo sa gawaing bahay. Ngayon po, Nay, na naandito po kayo, lumapit po kayo sa Ako Bicol Tabang ora mismo. Ano po yung pinakakailangan niyo po? Kasi po, po sana akong doktor po, pero talaga po, kasi ang sakit ko raw, cancer.
Kasi nakuha ko na po ano ko po san akon CT scan. Di, say ko, Dok, parang suko na ako kasi ora sa akin nagabigay na pera. Kasi ako mapera na ko, wala akong gamot. Tapos nag-aaral pa yung anak ko. Ano po yung naramdaman nyo, Nay, nung sinabi po sa inyo ng doktor na itong nararamdaman nyo ay isang uri na ng kanser? Medyo hirap. Natakot po kayo, Nay? Opo. Opo. So, Nay, makinig po kayo, Nay, para mabigyang solusyon ang inyo pong hinaing. Kasama natin ngayon si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Yes po, magandang hapon, Miss Remy, and magandang hapon kay Nanay. Opo. Miss LB, napakinggan niyo po si Nanay. Ano po yung maaari nating maitulong po kay Nanay Beverly? Actually, si Nanay naka-schedule na po siya for MRI. Pina-schedule na natin. Kailan nga Nanay? Ngayong November. Sa Lunes po, schedule na ng MRI niya. And then, sasagutin po ng Ako Bicol yung operasyon ni Nanay. Pati po yung CT scan niya, sinagot na rin po natin. Para malaman na gano'n na nga yung sakit ni Nanay. At sabi ko nga sa kanya, nandito lang yung Ako Bicol and then si Governor ko. Tutulungan po siya. Si Congressman ko po. Si Governor kasi. Oo, sa Masbate. Si Governor Tonico. Kasama sa pagtulong. Si Governor kasi mayroong boarding house. So, di ba wala pa tayong boarding house. So, in partner naman tayo sa Governor ng Masbate, di ba? So, ayun po, Nanay. Napakinggan nyo si Miss LB. Dalawa yung bigatin na gustong tumulong po sa inyo para kayo po ay gumaling na. Si Congressman Saldico at si Governor Tonico ng Masbate. Yes po. And then, yung mga doktor po, kinausap na din namin dahil sabi nga ni Kong Saldi, gawin ang lahat para maitaguyod si Nanay at matulungan siya para sa kanyang anak. Kasi yung anak niya, grade 10 pa lang. So, siguro, i-recommend din natin kay Kong Saldi na matulungan yung anak niya na mapag-aral by Ayun. college. So, yung MRI, yung CT scan, sagot na. At yung operasyon, sagot na ng Ako Bicol Party List at ni Governor Tonico katulong. Yung tirahan. Opo. So, ibig sabihin, while Miss LB pupunta dito siya, kinakausap na namin yung mga doktor. Ayun. So, coordinated na po, Nanay. Ano po, Nanay, yung pakiramdam nyo ngayon po? Medyo naging luwag ang dibdib ko kasi yung mga tao palang mababait. Tulad ni Opo, palapit po ng mic, Nay. Ni Ma'am Erica, ni Ma'am Elvis at sika ni Ma'am Carmen, ako po lang tumutulong sa akin doon. So, ayan, si Miss LB, pati si Miss LB, naiiyak na si Miss LB. Patunay po yan, Nanay Beverly, na ang Ako Bicol po at si Governor Tonico, si Miss LB, ay laging pong naandyan para po tumulong sa ating mga kababayan. So, medyo naibsan po, Nanay, yung inyo pong problema. Opo. Opo. Kasi pag sabing cancer, malala yun eh. Opo. Sa pamilya niyo po ba, Nay, wala pa man na nakakaranas ng ganyang sakit? Wala pa po. So, nagulat po kayo na ikaw po yung una. Opo. Kasi sabi nila, normal, doon, pa-check up ako, okay lang daw to. Pero, ganun po, nakita sa doktor dito, naging cancer kasi nakita nila sa resulta sa CT scan ko. Opo. May gusto po kayong sabihin kay Congressman Saldico po ng Ako Bicol Party List? Ako po, nag-aipombulik sa akong po sinasakit. Kasi po, wala po ko makuha ng pera. Opo. So, ayan po, mga ka-action, si Nanay talagang labis ang pasasalamat dahil sa hirap ng buhay. Kung kaharap niyo po si Congressman Saldinay, dahil narinig niyo po kay Miss LB na sasagutin na po yung operasyon, yung CT scan, MRI, ano po yung una na gusto niyo pong sabihin kay Congressman Saldi? Papasalamat po ako kay Congressman Saldi po sa pagsagot niya po sa akon. Mga kinaalam po sa ospital. Yan na iyak niyo, Nay, ay may halong kasiyahan, Nay, dahil naibsan po ang inyo pong pinoproblema ngayon. Kasi napagsasan doktor na cancer, sabi ko sa anak ko, uwi na tayo, anak. Yung narinig niyo po sinabi ng doktor, gusto niyo na pong umuwi. Pero yung pakiramdam niyo po, Nanay, para bang binagsakan po kayo ng langit at lupa. Kasi pag sabing cancer, mahirap eh. Tapos sa operasyon na ako, ang pera, mabili ng gamot. Opo, kasi ang cancer baga, Miss LB,
Traidor na sakit yan. Eh, sabi ko nga kay nanay, lumaban siya para sa anak niya. Opo. Nandito Nay, ang naman hiling po kami. namin ay inyo pong kagalingan. Salamat po. Miss LB, maraming salamat sa inyong pagtulong at mabuhay kayo, Miss LB. Maraming salamat din po. Ayan, nanay, may team po kami na aalalay po sa inyo hanggang sa matanggap nyo na po ang tulong mula po sa Ako Bicol Party List. At syempre, nanay, tanggapin nyo rin po itong cash assistance mula po sa aming programa. Maraming salamat po sa tulong niyo. Siyempre, nanay, bago ko makalimutan, panay na yung natin kay nanay, eto nanay, tanggapin nyo rin po itong food pack. Wala naman po yan kay Congressman Saldi. Dahil hindi po kayo nakakapagtrabaho, nanay, wala na po kayong mister ngayon, mag-isa po ninyong binubuhay ang inyong pong nag-iisang anak. So, ayan po, nanay. Uwi nga po siya sa Masbate, baka bukas po kasi pasukin ko muna siya sa school kasi sayang sabi sa teacher niya, mga ilang buwan pag di siya kapasok, hinto siya. Opo. Sayang po. Malaking tulong po ba yan Opo. sa inyo, nay? Opo, kasi ang aga bibili kaming kape, asukal, bigas. Malaki na po yung tulong, masala wala sa akin nagabigay. Ayan, nakasmile na mga ka-action si nanay. Habang nakikita ko yung smile niyo, nanay, masaya din po kami dahil ito pong programa ni Congressman Saldi ay patunay po na marami po kaming natutulungan at marami pa po kaming tutulungan. Opo, natulad namin ng mga mahirap. Opo, nanay. Eto na mga ka-action, tatawagan ko na ang maswerteng napili na mabibigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Magandang hapon. Ayon, sir, ano po yung pangalan po ninyo? Reggie Miranda de la Cruz po. Regine? Reggie po, Reggie. Reggie. Po, ma'am. Taga saan po kayo? Ma'am? Taga saan po kayo, sir? Taga San Mateo Rizal po. Oy, malayo. Taga San Mateo Rizal. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol tabang ora mismo? Yes po, ma'am. Araw-araw po. Araw-araw. Bakit, sir? Ano po yung trabaho po ninyo? Roping po, ma'am. Pero sa ngayon po, wala po kasi wala po kaming project. Opo. Meron na po ba kayong asawa at anak, sir? Meron po. May isang anak po. Opo. Ngayon po, nananalo po kayo ng 500 pesos. Saan nyo po gagamitin ito? Sa pambili po ng pangailangan po ng dalawa ko. Pambili Lalo-lalo ng? po sa anak ko po. Pangangailangan. Opo. Opo, sir. Masaya po ba kayo na kayo po ay natawagan namin para manalo ng 500 pesos? Opo, ma'am. Sobrang saya po. Ayan, sobrang saya talaga ni sir. Damang-damang po namin ang inyo pong kasayahan. Ano po yung gusto nyo pong sabihin kay Congressman Saldi at sa palatuntunan pong ito? Maraming salamat po kay Congressman Saldi po, ma'am. At sa inyong programa po. Ayun. Congratulations po muli, tatay. Wag nyo pong ibababa yung telepono dahil meron po kaming staff na kakausap po sa inyo para malaman nyo po kung paano nyo po matanggap ito pong napanalunan yung 500 pesos. Okay po, ma'am. Eto naman mga ka-aksyon, tatawagan ko na ang pangalawang maswerte na napili na mabibigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Ayan, siya ay isa rin sa laging nakasubaybay sa ating programa. Magandang hapon! Ayan, magandang hapon! Hello? Hello? Ayan, medyo naririnig ko yung manok. Magandang hapon! Hello? Ayan! Ay, gising ka na, nanay! Magandang hapon po. Opo, ano po yung ginagawa nyo, nay? Bakit ang tagal nyo pong sumagot? Nanood kasi ako ng live nyo eh. Ay, nanonood po kayo ng live. So, Pinahinahan ko. medyo delay po yung dating sa inyo. Akala nyo hindi pa kayo tinatawagan. Mahina din ang signal dito ng mobile, mami. Opo, pero lagi po kayong nakasubaybay sa programa. Opo, kay may wifi kami dito. Uy, social si nanay, may wifi. Nay, taga saan po Oo. kayo? Nakikuan lang sa wifi ng kapitbahay. Ay, nakikonek ka lang. Nagbabayad po ba kayo sa connection dyan sa wifi ng kapitbahay? Opo. Ayun, so magka-share. Nay, taga saan po kayo? Taga Isabel Barangay Puting Bato, Isabelite po. Oh!
Ang lalayo ng ating mga winners is Isabel Puting Bato. Opo. Leyte. Leyte. Uy, ang layo na ya. Nay, marami po bang nanonood dyan sa amin? Opo, marami. Opo. Ano yung salita dyan sa inyo, Nay? Bisayang Bisaya. Bisaya po. Sige nga, Nay, imbatahan mo nga yung mga kapitbahay mo dyan na manood din sa amin programa para manalo din po, Nay. Opo, bebentahan ko po sila. Opo, ngayon na, Nay, imbitahan mo na sila po, Nay, sa lingguaheng Bisaya. Oh, ako na sila ngayon. Gamanan na sa inyong programa. Ayan. Ang lalambing nila, Ayan yung programa. Ayan, wala po akong naintindihan, Nay. Naintindihan ko lang po, programa. Nay, ano po ang inyong trabaho? Nagalaga ng baboy, manok. Akala ko nagalaga ng bata. Nagalaga ng baboy, manok. Ilan po yung baboy nyo, Nay? 2. Pwede na po ba yung ibenta? Pwede na. Kaya lang, mura ngayon ng bintahan ng baboy. Opo, ang mura po ng bintahan ng buhay na baboy. Pero dito po sa amin, maraming baboy. Opo, Nay, ano po yung gusto nyong pong sabihin kay Congressman Saldi at sa palatuntunan pong ito? Dahil kayo po ay maswerteng nanalo ng 500 pesos. Maraming salamat po, Sir Saldi. Ayan, ang lambing Maraming salamat po. Nay, masaya po ba kayo na makakatanggap po kayo ng 500 pesos? Hindi na makasagot. So, sobrang saya. Uy, nakasagot pa kayo, Nay. Opo, Nay, sa muli po, congratulations po sa inyo. Huwag niyo pong ibababa yung telepono dahil may staff po kami nakakausap po sa inyo para malaman niyo po kung paano niyo pong makuha ang inyo pong napanalunang pamaskong handog po ni Congressman Saldico. Salamat po. Welcome po, Nanay. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para po sa inyong lahat. Kaya naman, ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at sa Lunes na mga ka-aksyon dahil ngayon po ay Biyernes. At mabibigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa aming tanggapan at programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa aming Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman ni YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, 38 days na lang at Pasko na! Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga natutulungan may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Saldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa inyong mga kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa